Praise the Lord. Araw-araw sa Afrika, tuwing sasapit ang umaga, gumigising ang usa. Alam nito na kailangan niyang tumakbo ng mas mabilis kesa sa pinakamabilis na leon. Kung hindi, kakainin siya at mamamatay. Araw-araw din sa Afrika, tuwing sasapit ang umaga, gumigising naman ang leon. At alam nito na kailangan niyang tumakbo ng mas mabilis kesa sa pinakamabagal na usa. Kung hindi, mamamatay siya sa gutom. Hindi mahalaga kung ikaw ay leon o usa. Ang mahalaga ay malaman mo na araw-araw tuwing sasapit ang umaga, gigising ka at tatakbo ng mabilis palayo sa kaaway sa jablo at palapit sa trono ng habag ng ating Diyos na buhay. Si Haring David ay napakaraming kaaway. Marami nagtatangka sa kanyang buhay. Marami ang gustong umagaw sa kanyang trono. Kaya araw-araw, maagang-maaga siyang gumigising at lumalapit sa sa Diyos at humihingi ng gabay, humihingi ng tulong, humihingi ng proteksyon. Kaya naisulat niya nga puro sa aklat ng Psalm chapter 5 verse 3. Lord, every morning you hear my voice. Every morning I tell you what I need and I wait for your answer. Kapatid kaibigan, bilang isang Christian, dapat maunawaan mo that we are in a spiritual warfare. We are engaged in a spiritual warfare with the enemy of our soul, Satan. At si Satan ay dead serious para wasakin ang buhay mo, para sirain ang pamilya mo, para pagnakawan ka. Kaya nga po si Jesus mismo ang nagsabi sa John chapter 10 verse 10, that thief or the devil comes only to steal, kill, and destroy. Kaya nga po napakahalaga na huwag tayong maging complacent, huwag tayong masyadong kampante na harapin ang bagong umaga. Dahil alam din natin ang sinasabi sa aklat po ng 1 Peter chapter 5 verse 8 that our enemy, the devil, comes around, prowls around like a roaring lion waiting for someone to devour. Kailangan po talaga natin, pag tayo gumigising sa umaga, we must always find time and make time na maka-usap po natin ng ating Panginoon that we should seek His face. At ang magandang balita naman po, ang sabi po ng ating Lord sa atin, if you seek Me with all your heart, you will find Me. And always remember, kaya kailangan po natin talaga sa paggising natin sa umaga, dudulog na tayo sa Kanya, hihingi na tayo ng tulong sa Kanya. Because, apart from him we cannot do anything. Kaya mahalaga talaga na we should seek the face of the Lord. Ang sabi nga po ni Charles Spurgeon, if you are not seeking God, the devil is seeking you. Kapatid, mahalagang maunawaan natin 'to. Na araw-araw we are facing challenges. Lalo na po ngayon na tayo po ay nasa pandemic. Lalo na po ngayon na talagang nandodoon yung banta ng panganib sa ating kalusugan, maging sa kalusugan at buhay ng ating mga mahal sa buhay. Kaya dapat po talagang tayo ay lalong maging serious sa paglapit sa ating Panginoon early in the morning. Always remember na si Jesus po, ito po yung isa niyang kinasanayan. Ito ang isa niyang mga pag-uugali. Yung early in the morning, bumabango na po siya at siya po yung nananalangin tumatawag sa kanyang ama. He always find time, make time para masik niya ang face ng kanyang ama. And, sino po ba tayo para hindi natin siya tularan? Kung si Jesus na perfect nung siya po inarito sa lupa, what more tayo na imperfect na nangangailangan ng tulong, ng gabay at proteksyon ng ating Panginoon? Ang magandang balita kapatid ay ito. Nasusulat naman sa aklat ng Lamentations chapter 3 verses 22 and 23 ang ganito. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They are new every morning, and great is His faithfulness. So we are serving a good God. Kaya dapat talaga, pag natin sa umaga, ipakita natin kaagad yung dependence natin sa Kanya. Look at David, hari siya, makapangyarihan siya, meron siya mga warriors na pumapaligid at nagbabantay para sa Kanyang kapakanan. Pero still, he always wake up in the morning, sinisik niya ang presence ng Lord at humihingi siya ng tulong sa Lord. Nawa ito ang maging kaugalian din natin. Amen? So, pwede na po tayong mag-pray. Dear as God and Heavenly Father, nagpapasalamat po kami sa iyo sapagkat kami po'y patuloy mong tinuturuan to seek your face early in the morning nang sa ganun, O Lord, maging prepared po kami sa ginagawa ng kaaway laban po sa amin. Maraming maraming salamat po, o Lord, sa wisdom na pinagkakalob mo sa bawat isa. At ang dalangin po ng aming puso, O Diyos, kami ay lubos mong protektahan mula sa salot na ito ng COVID-19. May the blood of Jesus continue to cover us, my Lord, even our entire household. Pakaingatan mo nga po kami, hindi kami pumapayag, Panginoon, na makakapasok sa aming tahanan, sa aming pamilya, ang COVID-19 na ito. Lord, continue to spare your people, I pray, in the name of Jesus. At kapatid kaibigan, kung ikaw ay nakikinig ngayon lamang, at nais mong tanggapin si Jesus sa iyong puso, bilang Panginoon at Tagapagligtas. Walang mawawala sa iyo. And even right now, in advance, I would like to congratulate you sa pagkat siya na magiging pinaka-the best na decision mo na gagawin sa buhay mo. Ang tanggapin si Jesus bilang iyong personal Lord and Savior of your life and soul. So, nais nice kitang tulungan. Sumunod ka sa isang maikling panalangin kung talagang nais mong tanggapin si Jesus. Sabihin mo ito ng buong puso. Panginoong Jesus, nagpapasalamat ako sapagkat dakila ka na umiibig sa akin. Patawarin mo nga po ako sa lahat ng aking mga kasalanan. Isinusuko ko sa iyo ngayon ang aking buhay. Maghari ka at maging Panginoon at Diyos ng aking buhay. Sa pangalan mo, Yesus, salamat po sa kaligtasan. Salamat sa buhay na walang hanggan. Amen and Amen. Kapatid, ang payo ko lang sa iyo ay uh, patuloy mong sikapin na aralin ang salita ng ating Panginoon. Araw-araw, manalangin ka sa Kanya. Araw-araw, araw at gabi, manalangin ka sa Kanya. Dumulog ka sa Kanya, hinihintay ka lang Niya sapagkat mahal Ka Niya. At nais nice kong sabihin sa iyo, na-share mo itong newfound faith mo na ito sa iyong mga kaibigan, sa iyong mga kapamilya. At tunay nga, hanapin mo ang church kung saan ang itinataas lamang at itinuturo ay walang iba kung hindi si Jesus. Walang iba kung hindi si sa Sapagkat siya lamang ang ating kaligtasan. And just in case na nanonood po kayo ngayon, and you don't have a church to attend to, kayo po invited ko sa Firm Worship Center. Pwede po kayong pumasyal doon at uh, feel at home sa Firm Worship Center po sapagkat uh, naghahanap po kami ng makakasama namin to worship the Lord in spirit and in truth. God bless you po. and may the Lord bless you and keep you may the Lord make his face to shine upon you may the Lord be gracious unto you and may the Lord turn his face toward you and give you peace shalom again god bless you beyond measure amen